at ng Ako Bicol Party List, katabang na kasulog pa. We welcome you all inside ng Fuerte Sports Complex for our second game matchup between Team Libmanan versus Team San Fernando. For the starters of both teams, let's first start with Team Libmanan. Number 1, Renenel Candelaria. Number 10, Rodolfo Ruel Jimenez. Number 11, Marjoniel Masbaño. Number 20, Jaime Hermosa. Number 4, Nori Minya. And for the starters for Team San Fernando, we have Rick Julard Acebor. Number 8, Domingo Noyola. Number 19, John Edward Aguilar. 22, Julius Gabriel. And number 44, Oscar Beltran Jr. The officiating officials for the ball games are Ariel Bermeo, crew chief; Abelardo Chumacera, umpire 1; and Maki Silvestre, umpire 2. This is your Ako Bicol Cup Amarillo Sur Atinto! Good day, basketball fans again. We are now on our second game sa ating Ako Bicol Cup Camarines Sur Leg, hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List, labanang Libmanan versus San Fernando. The name is John Bachiller. Is with me again is Coach JP. Coach, magandang umaga ulit. Yes, magandang umaga ulit. As we take a look, 3-point shot ni Beltran sa ibabaw. Nakita ko kanina, pinapractice niya, Coach, and then nag-materialize kagad yung pinapractice niya. A long 3 para sa San Fernando. Ayan na, Libmanan. Rebound ni Beltran. Beltran ginugulo ng Libmanan. Aguilar, another stocky guard, gives it up to Gabriel. Gabriel attacking the defense of Libmanan. Floats, pero nasapan ni Candelaria. Candelaria rushing against Beltran. Floater for 2. Medyo magandang laban to, Coach, kasi medyo mga bata-bata yung mga players ngayon. Yes. Expect run and gun type of ball game come the second game. Yes, pero ngayon dyan, sa team ng Libmanan, they have only 7 players. Yes, yun lang. Very disadvantage yun on the part of them. Pero dyan na si Masbaño with the lefty layup, no good. Nakakuha ni Acebor. Acebor, bounce pass to Gabriel, 4-2. Ayan na kaagad. Yung speed na sinasabi natin talagang pinapakita kaagad ng San Fernando. Because as far as I know, yung mga players karamihan dito are players from Ateneo, Dinaga University, Coach. Yes, mga familiar faces na player ng Ateneo ngayon. Ito yung composition ng team ng San Fernando. Yes, nakita ko si Acebor, loves pass to Beltran but intercepted. Ayan na, all alone si Candelaria for the easy 2. A turnover. Ganun kasi yung mga long passes na ganyan, yung mga umpisa na laro, medyo hindi pa accurate, hindi pa umaabot. Kaya yan, again, a long pass na na-intercept ulit. Naulit na naman. Oo. Kaya medyo delikado pa yung mga ganitong laro, sitwasyon pag magla-long pass. Ayan na, kinatawa ni number 10. Si Aguilar. Number 19 si Aguilar, pero di ininda. Ayan na si Acebor. Acebor to Gabriel. Gabriel for the corner 3. No good. Ayan na si Hermosa. Hermosa against Acebor. Hermosa waits for his teammates. Give it up to Mina. Mina with the lefty layup. No good. Rebound by number 8 na si Nolyora. Acebor. May pick na binigay ang kanyang kakampi with the long 3. Acebor. No good. Rebound. Nakuha. Bola mananatili sa San Fernando with 7 minutes and 29 seconds remaining sa ating first quarter. Ayan
Ayan na si Gabriel, inbounding the ball. Gives it up to Nolyora. Naagaw ni Jimenez. Jimenez ginugulo ni Nolyora. Pinasa kay Candelaria, fakes against Aguilar. Again for 2. Ganda. Medyo talagang takbuhan ang nangyayari ngayon. So talagang medyo yung conditioning factor dito lalabas. Ayan na si Nolyora. Swings the ball to Asibur. Asibur. Nolyora with the short stab. Short. Nakakuha ni Hermosa. Kaso pinasa kay Commissioner Eman Faraon. Ball will be back to San Fernando. From the side of San Fernando, that's why nakalamang yung limanan agad because of their 3 consecutive turnovers dyan na nangyari kanina. Yes, an early substitution para sa part. Ayan na. Ng San Fernando. Pinalitan kaagad si Nolyoro. Pinasok si Armendi. Ayan na. Si Oscar Beltran again imposing his will inside. And collecting a easy 2 points. Jimenez for 3. No good. Rebound by Beltran. Beltran, I guess who hails from Catanduanes. Yes. Stops. Gives the ball to Asibur. Asibur with the hesitation. Exit out to Beltran. To Gabriel. Beltran for 3. No good. Rebound by Armendi. Armendi for 2. Grabe, partner. Yes, Armendi, ito, player to ng Mariners. Kumbaga, yan na. Dinukot, wala. Nakakuha ni Beltran. Beltran, medyo madulas. Alley-oop to Gabriel. Pass to Armendi. 2 points. Grabe si Gabriel. Tinignan yung ring bago ipasa sa kampi. Mataas tumalon to. Mataas talaga tumalon. I guess he suffered an injury last game ata nila. Medyo nagkaroon siya ng cut sa ibabaw at ilalim ng mata. Medyo severe pero ayan na. Yes. Parang wala lang. Kilala ko yung nakatama sa kanya doon dyan. Yung veterano din, player din ng Ateneo yun. Sino, coach? Yung Vargas. Ay, oo. Yun Julius Vargas. Julius Vargas, yun ang susunod sa akin paborito dito sa liga. Siyempre si Arce pa rin. Aking paborito. And then napatawag ng early timeout ang team Libmanan. And so those who want to watch our live games, meron tayo sa ating Facebook page sa Representative Saldico. And then meron tayong YouTube channel. Pakisubscribe na rin yung Ako Bicol Cup. Paki-like, share, and lalo-lalo na paki-subscribe para mapanood ang mga possible and upcoming games sa ating YouTube channel. And then nakita natin si Coach Chai directing instructions sa kanilang mga players. I guess who is from Ateneo Dinaga. Yes, part of the coaching one staff. Of the assistant coaches. Assistant coaches. So, I guess this is a systematic team because very experienced na rin siguro si Coach Chai when it comes sa coaching. Talagang may sistema na i-impose for sure. And given the players na galing din sa Ateneo. Yes, so medyo familiar na yung system na gusto niyang i-apply sa kanyang team. Si Jimenez gives the ball to number 24 na si Correa. Jimenez attacking with the floater. No good. Rebound by Mina. Ayan na si Gabriel rushing. Gives the ball to Monay. Monay with the fake. The handoff. Naagaw. Exit out to Asibur. Gabriel at the top of the key 3. Short. Nakuha ni Jimenez. Jimenez is rushing. Crossover against Asibur. Candelaria open for 3. No good. Rebound by Armendi. Gabriel nagmamadali. Gabriel with the hesitation. Flies. Scores for 2. Grabe yung hesitation. Sabay sidestep. And the finish for Gabriel. Gandang tingnan. Grabe yung finish. Oo. Iba rin talaga to. I've seen Julius Gabriel played in high school. During his high school days, talagang he is flashy. And talagang napapau. From Catanduanes din to dyan, di ba? From Catanduanes. He was recruited by Daraga National High School during his high school days. Okay. And then, na-recruit din nata ni Coach Nuki. And ayan, si Beltran intercepts the ball. Tinamaan sa ulo ng number 1 na si Candelaria. Ay, number 4. Si Mina. Another substitution. Coach on the part of Libmanan, pinasok si Montemayor. Linabas si Mina to add size against Armendi kasi si Armendi kanina pa nakakapagkuha ng offensive rebounds. And another substitution, si Gabriel gives it up to Nura.
Nura, handoff to Armendi. Nakuha ni Hermosa, outlets to Candelaria. All alone for 2. Medyo dumitikit talaga ang limanan din against this young guns ng San Fernando. Ayan na si Gabriel, open for 3. Challenge by Jimenez. No good again for 3. Hermosa, Ayan na outlets. naman. Ayan na si Candelaria against number 14 na si Monay. Montemayor lobs it to Montemayor again. 2 points. With the garbage points. Ayan na. Medyo dumidikit na talaga. Ayan na, Sibur with the long 3. No good. Rebound by Nura. Nura with the left hook. No good. Rebound by Montemayor. Intercepted sana ni Sibur but out of bounds. Ball will go to Libmanan. It's a... Coach, we have an update para sa ating courtside reporter na si Miss Janelle. Miss Janelle, take it away. Magandang umaga mga kasurog. Andito uli kayo sa maaksyong labanan dito sa loob ng Cafuerta Sports Complex. At sa pangalawang laro ngayong araw, matutunghayan natin ang laro ng Team San Fernando kontra Team Libmanan na merong 1 win at 2 loss. At para naman sa Team San Fernando, meron silang 2 wins at 0 loss. Ayon nga kay Coach Joshua, hindi nakakapag-practice at nakaka-training ng maayos ang mga players ng San Fernando dahil may kanya-kanya din silang schedule, kaya they are basing more on the theoretical side ng laro and mas bibigyan din nila ng pansin ang team chemistry. Para naman sa Team Libmanan, ayon kay Coach Don, ay meron silang starting 7 players lang at aminado din si Coach na hindi din masyadong nakakapag-training ang kanilang players, pero laging paalala nito sa kanila na dapat lagi nilang hihigpitan ang depensa. Mga kaibigan, mapapanood nyo ang lahat ng live games sa aming YouTube and Facebook pages live broadcast. This is Janelle Jamano at ako ang inyong makakasama ngayong Game 2 para sa eksena, mainit na diskusyon at silipaksyon dito lamang sa loob ng hardcourt. Balik sa inyo mga partner. Maraming salamat, Janelle, sa update. Yun na nga talaga, vital talaga, Coach, yung practices ng mga teams kasi talagang Preparations ko, Yes, dyan, grabe. malaking bagay. Yung preparations partner talaga kailangan ng isang team. Kagaya sa ganito mga big leagues talaga na talagang other teams are practicing halos every day. So talagang kailangan. Ayan na Martin Jr. with the ayan na, gandang tira ni Monay. Inatake ni Monay for 2. Jimenez against number 14 na si Monay. Monay ginugulo si Jimenez. Jimenez attacking the defense of Ateneo. Ay, Ateneo tuloy. San Fernando. Yun na nga, kakasabi ko ng mga Ateneo players. Nabanggit ko, Ateneo. Speaking of Ateneo, batiin ko na rin si Coach Nuki. Nabanggit ko na rin. Coach Nuki, kailan ko ba matitikman ang sinasabing sisig na yan? Natural sisig na yan. Oo, kailan ba yan? Asibur with the long 3 makes it. Kaboom! Nako, pag pumasok ang tira Yun na nito, sunod-sunod, baka sumunod-sunod ang tira nito. Yun na nga, naunahan mo lang ako kasi sa Alba, he is playing right now doon. Talagang once he makes his first shot, talagang sunod-sunod na. Ganun katindi ang kalibre ng isang Asibur. Yun na, Armendi blocks the shot of Montemayor with 9 seconds sa kanilang shot clock. The score is 12-20. Lamang pa rin ng San Fernando. Ayan na ho. Montemayor gives the ball to Candelaria. Candelaria attacking. Kicks it out. Kaso natawagan ng traveling. With 2 minutes, 7 seconds remaining in the first quarter. It's a high-scoring ball game on the part of San Fernando kasi almost 2 minutes pa. Nakapag-produce na sila ng 20 points. Yes. So talagang ayan na, Asibur again. Yan ang advantage, Coach, na may tira sa labas. Talagang once you make a 3-point shot, lalapitan ka and then you can attack the basket. Yes, ito yan. Yung mga slashers mo ngayon magiging effective na. Ayan na, Coach, ang sinasabi natin, baka sunod-sunod. Another 3 on the part of Asibur. Ganda ng release na, Coach, talaga. Nung nakita ko siya sa Albay, sabi ko, I always admire yung mga ganong klase ng tira. Yes, mga follow-through. Oo, yung mga follow-through. Very basic talaga. And alam nyo naman, pag mga ganun, yung mga tipo ng mga Von Pesumal na bitawan, Yes. Coach.
And yung tira talaga, alam mo, kahit malayo sa tumira, yung range ng tira niya, Oo. aabot talaga eh. Pero hindi ko na nga babatiin dahil nagmintis ng 3 points. Ayan na. Nakakuha. Scramble for the loose ball. Nakakuha ni number 28 na si Bongana. Bongana binangga ni Hermosa. Ay, si number 18 pala yun, si Nura. Inatake ang depensa ni number 20 na si Hermosa. Nakakuha ng foul. Another substitution, si Hermosa linabas. Number 4, si Mina binalik. Siguro to add a veteran presence kasi medyo kulang sila ng tao ngayon. Ayan na si Bongana. Mina diving for the loose ball. Yan ang mga gusto ng mga coaches. Ayan na si Monay. Nagmamadali. Kicks out to Asibur. Asibur. 4-3. Again. Nakataklo na, coach. Yun na yung mukhang dito na pwedeng lumayo ang Team San Fernando. Yun na nga. Talagang Asibur is shooting the lights out here at Cafuerte Gym. Talagang as early as first quarter ayon, pero nakakuha ng 3-point play si Mina. And a chance to give the 3-point play para sa kanyang koponan. Number 18, Randy Nora. First personal foul, first team foul. On the line, shooting one, Nori Mina. On the side of Team Libmanan, ang daming walang players. Oo, dami. Ayan na si Asibur with the fake. Gives it up to number 14 kay Monay. Rebound ni Nura. Monay with fake. Kicks it out Asibur. Asibur again. 4-3. Kaboom! Grabe na. Pang-apat na yun. Pang-apat na. Pang-apat ng bitaw sa tres at pumasok para kay Asibur. Montemayor with the rebound with 13 seconds ang nalalagay sa ating first quarter. San Fernando has to rush things para makaabot with 7 seconds. Yan, tinitingnan nila. Number 4 kicks it out. Monay 4-3. No good. Nakakuha ni Jimenez. And that ends our first quarter with the score of 16-29 in favor of San Fernando. Good quality first quarter, Yes, coach, especially for Team San Fernando. All-around game for San Fernando. In and out, pasok yung mga 3 points and fast breaks. Yes, and ito yung gusto natin makita on the side of Team Libmanan, how they will adjust. Lalo na effective ngayon ang laro ng Team San Fernando coming from outside and inside. Yes, kumbaga nung early part of first quarter medyo dumikit pa. Pero siguro I guess factor yung kakulangan ng players ng Libmanan to match the rotation na binibigay ni Coach Sai. Kasi as I've noticed, si Coach Sai talaga once in a while pag nakikita niyang medyo pagod na yung players, palit ka agad, fresh legs ang pinapasok. Yes, so In order to binibilisan yung produce, in order to produce. Grabe, iba talaga pag mga systematic coach, alam na yung mga gagawin. Ikaw, coach, mga ganun talaga. As early, mas maganda talaga pag mas malalim yung depth ng bench mo eh. malaking bagay yun. Nung laro nga nung last Thursday, Nabua versus Bato. So yun nga sabi namin, malalim yung bench ng Nabua. Lalo na dun sa laro ng Team Iriga and Team Iriga versus Team Bula. Yun nakita yung difference ng sobrang lalim ng bench. Oh, the powerhouse Team Iriga talaga. Yun ang sobrang tinitingnan. Naglaro na yung import nila na si Marquez. Hello. Yan na. We are back. Napahello tuloy ako dahil nakakita ko ng cellphone. Ayan na si Jimenez. Against a new guy. Si Mona. Ayan na. Correa at the top of the key 3. Mintis. Ayan na si Masbanyo attacking the defense with the lefty layup. No good. Nakakuha ni number 14 na si Monay. Monay. Lobs it up to Gabriel. Muntik nang i-dunk yun, coach. Ayan na. Tinapring na lang. Oo. Masbanyo. Rushing against Calleja. Masbanyo with the lefty. Paborito niya talaga yung kaliwa. Pero hindi niya na-convert yung basket. Ayan na. Monay against Mina.
Number 24 was the pass was intercepted ni Calleja. Around San Fernando basketball. Ayan na si Gabriel. 4-3. Pasok yan. Grabe, coach. Nakakahawa ang shooting ni Asibur. And ngayon, Gabriel naman. And mamaya, we'll see if Monay and itong si Calleja, if they will connect from the outside. Ayan na si Masbanyo, 4-3. No good. Rebound ni Mina, pero nabitawan ng bola. Napunta sa number 13 ng San Fernando na si Benedicto. Gabriel, 4-3. No good. Jimenez, nagmamadali. Nauna ang kanyang teammate, pero all alone for 2. Misses the shot, but andyan si Mina with the follow-up shot. Buti na lang, nag-trail siya para makuha ang offensive rebound. Ayan na si Calleja for 3. Ayan na. Kumonekta na din. Talagang domino effect na ito. Sunod na. Mukhang ayaw ng 2 points ng team San Fernando ko. Ayan na. Nakikita ko medyo may pressure defense pa. Pinibigay. Ayan na si Calleja. Calleja against, ayan na, Gabriel. Passes to number 28. Na si Bongana for an easy 2. And we have an update galing sa ating courtside reporter si Janelle. Janelle, take it away please. Now to talk about on how they prepare for their game right at this very moment. Kasama natin ang isa sa mga coaching staff ng Team San Fernando. We have Assistant Coach Joshua Garcia. So Coach, good morning. May isang question lang po ako para sa inyo. What will be your strategy para maging consistent ang pagiging lamang nyo kontra sa kabilang kupunan? Okay, so here are the key of the game para sa strategy namin against Libmanan. So first is up-tempo your defense. So dapat, kasi may height advantage ang Libmanan, so kami dapat mas mabilis. Dinadaan namin sa fast-pacing game, run and guns, para mabilis yung game namin. Kami ang magdedikta ng game. And next, ball pressure. So bibigyan all the time, bigyan namin ng ball pressure, then stop penetration. Hindi namin pinapapenetrate yung Libmanan, hindi namin binibigyan ng second chance na tumira against sa amin. And lastly, win the game, syempre. Kasi we are aiming for the third win this day. So that's all. So ayun, talagang napaka-effective nga ang planning. Though nasabi mo nga po kanina na hindi kayo masyadong nakakapag-training, but still team chemistry is palagi pa din nandyan. So Coach, meron ka bang mga gustong i-shoutout, pasalamatan sa live interview or sino man? Okay, first shout out to our very supportive Honorable Fermin Mabolo. So if you are watching, say good morning Mayor. Next po is Team LGU San Fernando for the support. And sa mga players, Coach Sai, Coach Oni, and Coach Sir Alan na Misolas. Then si mga players namin na gusto magpa-shoutout sa pinsan ko na nanonood online, friends, family, especially kay Kong Saldico and sa Ako Bicol Party List. Nakatabang na, kasurog pa. Okay, thank you so much po, Coach Joshua. And that's all for now para sa Team San Fernando. Balik muna sa inyo. Maraming salamat po, Janelle, and maraming salamat, Assistant Coach. Assistant Coch, yari ka. Sinabi mo yung mga... yung game plan nyo, in-expose mo. Baka come second up, mag-adjust yung coach ng Libmanan. Yari kayo dyan. Pero kidding aside, yun talaga dapat, umaga, nakikita mo kung gaano ka-prepared ang San Fernando coming from this game. Ayan na, number 10 with a short stab na si Nukia. 2 points, Luica pala. And Jimenez against Calleja bumps his defender. Calleja, easy 2, grabe. Ito yung nakikita ko sa mga bright side dito para sa kasi he is attacking from the start. Ayan na, yung sakit ulo ng Libmanan. Pinasok na ulit si Asibur, ayan na. Sayang. Candelaria with the lefty layup, baso, nabitawan. Gabriel for 3 again. No good. Nakuha ni Correa.
Mukhang masyadong na-inlove na tuloy yung San Fernando sa 3 points, coach. Oo, kasi sabi nila mas madali dito, di na tayo mag-exert ng effort. Pero di na rin pumapasok. Ayan na. And yung sitwasyon na yun, 3 versus 1. Oo, tumira ng 3 points. Ayan na. Another turnover on the part of San Fernando. And na-convert nila. Huwag silang patulog-tulog kasi it's just a single-digit lead na lang, I guess. Hindi pa. It's an 11-point lead. Pero very manageable. Kayang-kayang habulin. So they have to be careful with their turnovers. And si Calhea, 3 points again. They live in there siguro with a 3-point shot. Pero talaga, Mukhang mga Koreano ata ito dyan, mga player ng San Fernando eh. Ayaw ng 2 points, gusto 3 points. 1, 2, 3 pass, corner, tira tayo. Ganun siguro. Ganun Even talaga. transition nila, Yes, gusto oo. nila 3 points. Baka instructed ni Coach Sayan. Yes. Because ano naman, yung mata ni Coach Ay parang Koreano din. Kaya medyo baka... Pati kulay. Oo, pati And again, kung wala kayong gagawin sa inyong mga bahay, punta kayo dito sa ating napakalamig at napakagandang venue sa Cavite Sports Complex. Talagang pwede nyo dalhin yung family nyo dito to watch, mag-relax, mag-distress tayo dito, manood ng mga games. And kung hindi rin tayo pwede sa ating venue, pwede tayo manood sa ating Facebook page. Hanapin lamang yung representative sa Aldico page, Ako Bicol Online TV, and meron tayong YouTube channel. Paki-like, subscribe, and share na rin yung Ako Bicol Cup YouTube channel. Hey, Coach, baka meron kayo shoutout dyan, Coach. Pagkakataon na natin to. Shoutout mo na. Yes, shout out dun sa anak nung friend ko na si Breeze Lee Conner. Baby. Ay, grabe, baby ba talaga yan, Coach? Baby anak niya. Akala ko Hindi ko anak baby. niya. Wala pa tayo baby. Akala ko, baby mo, yan na. Ayan na ulit talaga, they are falling in love with 3 points. 3 points, ayan na si Beltran with a short stop. Sabi ni Beltran, hindi ako makapasok sa 3 points. Ilapit ko na lang. Easy 2 on the part of Oscar Beltran. Ibigay ko na sa kanila yan. No. Dito na lang tayo na si Jimenez against Monay. Jimenez with the in and out dribble. Jimenez between the legs. Binigay kay Candelaria at the top of the key. Challenge by Aguilar. Ayan na, Aguilar nagmamadali. Kinanan. Kahit kaliwete yung coach. Oo nga eh. Talagang very evident ang fast-pacing game itong team San Fernando dyan. Ayan na si Jimenez against Monay. Binigyan ng pick ni number 11 ni Masbanyo. Jimenez again. Jimenez attacking. Drops it up to Candelaria for 2. Good two-man game on the part of Candelaria. And Jimenez. Ayan na si Gabriel. To Asibor with the fake. Gabriel for 3. Wala. Nakuha ni Mina. Pero na-intercept. Pero nakuha ulit ni Mina. Mina against Aguilar. Stops and pops for 2. Grabe, very basic, coach. Yes. Itong Mina, ito yung bumubuhay sa team ng Limanan ngayon. Ayan na si Beltran. Susubok ulit sa labas sa 3 points. Mintis. Nakuha ni Jimenez. Binangga si Aguilar. Jimenez, outlet to Candelaria. Against number 10, Monay. Gandang depensa pinakita. Beltran. Binigay kay Asibur. Gabriel. Open for 3. Kaboom! Ayan na. Nakuha din sa wakas yung stroke. Oo, kaya nga eh. Baga kumpiyansa lang. I've watched the games ni Gabriel during high school. Medyo weakness niya yung outside shooting. Pero ngayon talaga nakikita ko na nai-improve na. Siyempre siguro with the help of Coach Nuki yan. Yes, and nawo-workout din And talaga. yung mga assistant coaches. Ayan na, nakita ko na sumabit sa ring si Beltran. Another turnover. Sayang, di na-convert. Akala ko highlight reel. Ililista ko na sana para sa ating top 10 plays of the week. And we have 2 minutes and 19 seconds remaining in our second quarter. The score is 32-49 in favor of San Fernando. Ayan na si Jimenez with the dribbling exhibition against number 4. Ayan si Masbanyo. Lumipad and scores for 2.
Mukhang first time natin nakita yun Oo. dyan sa larong ito Oo nga eh. May tinatago pala ang Oo nga. Team Libmanan na ganong players. Baka dumating. Ayan na si Aguilar. Misses the shot. Pontipayor. Gives it up to Jimenez. Jimenez, nauna si Masbanyo. Di niya nakita. Number 20. Yan na si Masbanyo. Tips it in. Go good. Nakuha na number 20 na si Hermosa. Hermosa with the short stop. Pasok yan. Yan na, Asibur against Mina. Gives it up to Beltran. Beltran. Monay. To Aguilar. Aguilar. To Martin Jr. Monay for 3. Pasok yan. Grabe. Nakakailang 3 points na lang. Yes. Nakakailang. Combine mo yung 3 points na na-convert ng Team San Fernando. Malaking bagay. Ayan na, Jimenez again. With the unselfish play, pinasa kay Hermosa. For 2 points talaga ngayon. Si Hermosa na lang talaga. At si Mina ang nagtatrabaho ngayon para sa Libmanan. Yan si Aguilar attacking the defense. Gives it up to Monay. Monay for 3. No good. Rebound ni Beltran. Nasapal ni Hermosa. Sabi ni Beltran sa kabila pero di pumasok. Masbanyo. Eto na. Rushing. Oh. He flies again but misses the layup. Ayan na si Mina. Sorry miss. Ayan na. Nakakuha ni Beltran na medyo nadudulas pa. Slippery. Oo. Actually, kanina pa talaga siya nadudulas. Oo. Ayan na, turnover. Sayang. Sayang those types of play. Dapat hindi na nangyayari yan para sa Team San Fernando kasi medyo malaki-laki na hinahabol nila. So, kailangan nila i-limit ang kanilang mga turnovers. With exactly 10 seconds remaining in the first half, the ball is in the side of San Fernando. And si Martin Jr. with inbound the ball gives it up to Asibur. Asibur looking at the clock against Mina. Aguilar with the pass to Martin Jr. but misses the shot, and that ends our first half with the score of 38-54 in favor of San Fernando. Magbabalik po kami
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di Sambuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
And we are back sa ating ball game, sa ating second half, labanang San Fernando versus Libmanan. And coach, an update sa ating mga leading scorers for both teams. Yes, unahin natin dito sa side ng team San Fernando with Asibor with 14 points and Julius Gabriel with 10 points and 2 assists. And dito naman sa side ng Libmanan with 12 points, Reninel Candelaria, 12 points, 1 rebounds, 1 assist, and 1 steals. And Mina, number 4, 6 points with 3 rebounds and 1 steal. Yes, yan pala. Talagang hindi natin. Silent operator pala. Si Mina and si Candelaria piling up points for their team. Ayan na, si take a look. Ayan na. Naagaw ng ball in Candelaria pero na-recover ang loose ball. Pero nakuha ulit ni Candelaria. Candelaria with the sidestep and the 2 points. Grabe. One of the bright spots para sa team Libmanan is Renenel Candelaria is the leading scorer of Libmanan. Ayan na, Monay Calleja at the top of the key 3. No good. Rebound by Hermosa. Naagaw ang bola ni number 18 na Sinura. Kaso nakakuha ng foul. Yes, nakasungkit pa ng foul. Yes, kung napapansin mo, coming off the bench ngayon si Asibur to give siguro chances sa mga players ni Coach Shai na to contribute din. Yes, and given the fact it's only 14 points pa lang Kalamangan, so doable pa talaga siya. Oo, doable pa. And ayan, nakita natin as Nura makes his first free throw. And 2 for 2 on the part of Nura. Ayan na, si Jimenez crossing the half-court line with the long 3. Kaboom! Grabe. Akala ko tayo dun. Oo. Akala ko ipapasa niya sa mga teammates niya kasi nakatingin siya sa kaliwat kanan pero nakita niya na medyo may distansya yung kanyang depensa. So, nag-decide siya to take the 3. Ang sayang, si Monay love pa sana kay number 18 Nura, kaso hindi nasalo yung bola. Ayan na ulit si Jimenez against Monay. Jimenez crossing the half-court line with the dribble exhibition. May pick na galing kay number 24 Correa. Ayan na si Hermosa. Binigay kay Masbanyo. Masbanyo with the baseline move, kaso nakaapak sa linya. Bola pupunta sa San Fernando. Sayang yung possession na yun. Oo, sayang. Medyo nakatakas na sana sa bantay si Masbanyo, kaso he was caught stepping on the baseline. Ayan na si Monay. Ayan na, offensive rebound again pero naagaw ng mga taga Libmanan. Jimenez nagmamadali. Jimenez against Monay, crossing over, gives it up to Candelaria. Candelaria again with the lefty shot, no good. Jimenez kicks it out to Correa. Correa fakes, drop pass kay Masbanyo, loses the ball but saves with 2 seconds remaining sa kanilang shot clock. Naputukan ang Libmanan. Good defense. Oo. Nakalimutan nila na may shot clock pala. Oh, medyo nag-back off pa doon si Jimenez. Kala niya marami pang oras pero naubusan ng 24-second shot clock and ang bola mapupunta sa team San Fernando. With 7 minutes and remaining, Gabriel lobs it up to the cameraman. Buti na lang ready ang ating mga cameraman para sa mga bolang yan. And then si Correa binigay kay Jimenez. Jimenez may pick galing kay Candelaria. Spins 1-on-1 against Gabriel. Good defense para San Fernando. Correa with the floater. 2 points. Grabe. Big man. Basic with a guard move. Talagang very basic din. One fake. One hand shot? Oo, one hand shot. Eh na si Gabriel. Sabi ni Gabriel, inatake mo kanina. Babawian kita, kaso nagmintis. Tinapik ang bola ni Correa. Candelaria with the lefty layup. 2 points. Medyo na-alarma. Na-alarma si Coach Sai ngayon ng Coach San Fernando. San Fernando tumawag kasi meron na lang silang 11-point lead with 6 minutes remaining sa ating third quarter. Coach, yan mga sinasabi natin minsan na pag nakakalamang ta, may tendency talaga to relax. Yes, totoo yan. Oo, and di natin alam na nag-adjust na pala yung kabilang team. Kaya talagang
in the end talaga mahahabol sila niyan. And maganda yung naging adjustment ng Team Libmanan ngayon. After ng halftime, nakapahinga sila. Yes. That's why ngayon sila yung tumatakbo. Oo, yes, and then medyo nagre-relax. And ang nangyari naman sa San Fernando, they rely so much on their outside shots. Yes, of course. Kaya nga medyo yung mga misses nila sa 3-point shot, karamihan, mga long misses. Long shot, long bounce. So mas malaking chance na ma-rebound talaga ng nasa labas na kaya nakakatakbo. Pansamantala ang Libmanan. Ayan na. So take a look, Asibor enter the ball game again to add a scoring presence sa, ayan na ho, Monay for 3 again. Sabi ni Monay, sige, di nyo ako babuntayan, titirahin ko to. Very wide. Very wide. Masyadong maluwag ang depensa. Ayan na, babawiin ba ni Jimenez for 3, no good. Masbanyo with the fake. No good. Rebound by Bongana. Bongana out to Calleja. Calleja against Asibur. Calleja against Correa. Asibur open for 3. Fakes hesitation. Kicks it out to Monay. Monay to Asibur. Asibur with the teardrop. No good. Rebound by Jimenez. Jimenez against Asibur. Masbanyo. Nabitawan ng bola. Nakuha ni Bongana. Bongana gives it up to Monay. Monay with the Pinoy step. No good. Rebound by Bongana again. Asibur for 3. No good. Rebound by Beltran with the undergoal stab for 2. And we have an update again sa ating courtside reporter na si Janelle. Janelle, take it away. Porter, I am reporting live para sa Team Libmanan na kung saan hindi tayo nabigyan ng pagkakataon para makausap ng live ang kanilang coaches. Nakikita nga natin na medyo nahihirapan magbigay ng puntos ang Team Libmanan pero they are still in high hopes na makaka-recover sila at magkakabawi pa. Kung ikukumpara nga natin ang players ng Libmanan ay mayroon silang height advantage kaysa kabilang koponan. Para nga din sa kanila ay isang threat si Juler Casibor na dahil kung makikita natin kanina sa unang dalawang quarter ay nagpapaulan ito ng 3 puntos. Makakabawi kaya ang Team Libmanan? Yan ang isa sa mga abangan natin dito sa Ako Bicol Cup. Balik muna sa inyo mga partner. Maraming salamat Janelle sa update para sa Team Libmanan. And again, ayan si Correa looking for another 3. Kanina nakapagbuslo siya ng isang 3 points. Ayan na si Monay. Kay Asibur gives it up to Beltran with the easy 2 kaso na mintis. Ayan na si Bongala. Na-overshoot ng Beltran. Oo, na-overshoot kasi na-excite sila. Bongala pala, coach, yung apelido na number 28. Ayan na Masbanyo attacking the defense of Beltran. Kaso nagmintis. Bola mapupunta again sa San Fernando. Kagandahan dito sa team ng Libmanan, given the situation na 7 players lang sila, but still, they keep the game close. Oo, they're fighting talaga. Ayan. Kasi take a look, era si Candelaria with the lefty layup. Kaso, nagmintis, nakuha ni Asibor yung bola. Asibor against Candelaria. Asibor to Monay. Monay. Bongala. Step back 3. No good. Jimenez against Monay. Gives the ball to Mina. Ayan na, inatake ang basket. Mapupunta si Mina sa ating charity stripe for 2. Gandang tingnan din to maglaro itong Mina. Hindi natin nakalain na nagtatrabaho pala to paunti-unti. Yes, so kanina napansin ko rin talaga. He's crashing the loose balls, talaga defending yung mga players ng San Fernando and ngayon converting a free throw. And he's one of the veteran. Yes, I guess, oo. He's a veteran siguro of so many basketball wars. Kaya yan, 2 for 2 on the part of Mina with 52-63. Pabor pa rin sa San Fernando. By the way, sa ating mga late tuners coach, ang Team San Fernando with the dark jerseys, yung mga naka-blue, I guess, dark blue or black ba yan? And yung white, yan yung mga taga-Libmanan. White and green. Donning the white and green jerseys. Yes, black tong San Fernando dyan. Ayan na si Montemayor with the easy 2.
Ayan na, medyo unti-unting lumalapit talaga ang Libmanan with just a single digit lead. Oscar Beltran for 3 and makes it. Sabi niya, pamatay sunog. Pamatay sunog. Talagang nandun si Beltran para apulahin ang pamatay sunog ng Libmanan. Kaso babawiin ata ni Jimenez, kaso mintis. Nakuha ng bola ang loose ball. Mapupunta pa rin sa Libmanan. With 14 seconds ang nalalabi sa kanilang shot clock. Libmanan basketball. Ayan na, may bagong mukha na pinasok si Coach Chai, si Nolyora para sa San Fernando. Ayan na yung drop pass kay Montemayor. Nagmintis. Montemayor with the offensive rebound. Gives it up to Mina. Steal by Bongala. To Asibur. Asibur at the corner. Gives it up to Monay with the fake. Ayan na, under goal stab. No good. Rebound by number 20. Ayan na si Mina. Nakuha ni Candelaria. Candelaria, binigyan ng pick ni Mina. Candelaria, dinukot, wala. Beltran. To Asibur. Asibur to Monay with the reverse pero nakakuha ng foul. Medyo na-solid ng Beltran na si Mina. Ang daming possession na binigay sa Team Libmanan pero hindi nila na gawa ng paraan para ma-convert. Kaya ngayon, nagresulta na naman tayo sa another free throw line. Medyo nakikita ko na rin yung fatigue factor para sa Libmanan dahil every dead ball situation nakatukod na sila. Because And hindi lang isa. halos 4-5 na. Halos 4-5 na. Yung nakatukod. Pero at least lumalaban pa rin sila with just 12-point lead para sa San Fernando. And Monay misses the second one. Rebound by Bongala. Kicks it out to Monay. Monay with the behind the back pass. Kaso nahuli. Ayan na si advance pass. Ayan, nahuli ni Nolyora. Asibur open for 3. Challenge by Jimenez. No good. Candelaria nangunguna. Pinasa kay Mina. Mina inatake and depensa. Mintis. Natapik ni punta kay Asibur. Asibur against Candelaria. Wow. What a dribbling exhibition. Lobs it up to number 8 para sa Libmanan ay sa San Fernando, si Nolyora. Good recognition on the part of Asibur finding his open teammates. Ayan na si Correa ulit. Kaboom! Oo. Correa with ayaw talaga kumawala dyan ng Team Libmanan. Oo nga, ayan. Asibur against Correa. Sabi ni Asibur, kaya ko din yan. Pero nagmintis. Ayan na, lobs it up again. Kaso yun lang, nag-aayos ng sinta si Jimenez nang pinasa yung bola ni Correa. Yun nga lang, yun yung problema. Sayang, it's another turnover. Sayang kasi with 1 minute remaining is just a 11-point lead talaga. Ay, 11 pala, sorry. Asibur with the corner 3. Kaboom! Ayan na. Sayang, costly turnover. Yes. Na-convert kagad ng San Fernando. Sayang talaga on the part of Libmanan. Hindi 2 points, kundi 3 points. Yun yung masakit. Ayan na si Correa, nawiwili sa 3 points. Ayan, ginantihan. Nakatatlong sunod na to. Oo, grabe. 3 sunod si Correa. 3 sunod din ng mga pag-arena ng ating arena announcer na si Coach Peter. Ayan na si Monay. Fakes Aguilar with the medium range. No good. Rebound by Beltran. And 1 for Beltran. Sabi ni Beltran, sige sa inyo na yan. Akin na lang dito sa ilalim. And he will earn a bonus free throw. And balik sa 11 points ang kalamangan ng Team San Fernando. We'll see if Beltran will convert his free throw. Ayan na, Oscar Beltran misses but he recovers his free throw. Ayan na. Masbanyo, ayan na, nagmamadali, nabitawan ng bola. Gives it up to Jimenez. Jimenez, back pass kay Correa. Correa, again for 3. Mintis yan, nakakuha ni Candelaria against Beltran. Nasapal pero may foul na nakita ang ating referee. Sabay tawa si Beltran. And si Candelaria pupunta sa ating charity stripe for 2. Foul on number 24.
We'll see if mako-convert nitong number 1 ng Libmanan na si Candelaria. Dalawang free throws. Sayang, Mintes ang unang free throw. Ayun na, hinayos ng ating magigiting na referees ang net. And then again, kung may oras kayo, you can drop by and watch our live games here at Cafuerte Sports Complex. And kung hindi naman kayo makapunta sa ating game venue, pwede kayo manood sa ating Facebook page, ang Ako Bicol Online TV, kay Representative Saldico, and ang ating YouTube page na Ako Bicol Cup. Pwede nyong i-like, subscribe, and share. Boom! As we take a look at 3 points from number 8, si Noliora. Much to the delight of, and then binawi din with the buzzer-beating 3 galing kay Jimenez. Kumbaga, what a way to end the third quarter with 2 3 points. Nagkasagutan ng 3 points. Yes. And that's, Coach, 11 points yung kalamangan. Yes, ayan. Yan, San Fernando. yung half-court shot ni Jimenez. Sabay, smile, ayan na. Layong tira, naipasok pa rin. Kumbaga, sabi ni Coach ay sayang. Nakapag 3 points na kami, naibawi. But still, they're up by a 11-point lead. And we are now entering our fourth quarter. Kumbaga, this is the fourth and final quarter talaga. This is, kumbaga, ito na yung mga sinasabi nilang buhos na. Yes. Kasi, tingnan natin dyan kung may energy pa yung Team Libmanan. This is the last quarter na. So, kailangan na nilang to step up, lalong-lalo na sa Team Libmanan. Then ayan, nakikita natin ang bench ng San Fernando. All smiles pa rin because they're up by an 11 margin. And then ganoon din naman sa Libmanan, they're enjoying the game. Yun naman ang importante, Coach, di ba? Once you enter the basketball court, kailangan you just enjoy the game. Yes. And talagang sa game plan ko, Coach, dyan, hindi nawawala sa last yung enjoy. Enjoy the game. Yun lang naman talaga ang importante kasi doon. kapag di ka nag-enjoy, andun yung pressure. Lagi papasok yung pressure. Oo, tama. And we are now the fourth quarter of day 13. It's Libmanan versus San Fernando. Libmanan, mga nakaputi and nakaitim. Mga taga San Fernando. Ayan na si Jimenez ulit umatake with the alley-oop pass to Masbanyo. A quick 2 the part of Libmanan, cutting the margin into 9 single digits. Ayan na ulit si Gabriel. Gabriel, natawagan ng traveling. Ang good ganda defense. ng opening ng pagpasok ng fourth quarter dito sa Team Libmanan. Yes. Kumbaga, sa Libmanan, hindi pa tapos ang laban. Very manageable ang lamang ng San Fernando. Very manageable pa talaga to dyan. With the likes of ganyan, mga ganyan. Ayun na naman. Anong tawag doon, Coach? O, kala ko 3 points. Alley-oop tip in. Alley-oop tip in. Kumbaga, yan, pumapasok na rin yung swerte at the same time sa Libmanan. So talagang dapat huwag patulog-tulog ang San Fernando. Baka mahabol sila. Mga last minutes ng fourth quarter. Ayan na, another defensive rebound. Outlets to Candelaria. Candelaria with the layup with a 6-0 run para sa Libmanan. It's just a 7-point lead para sa San Fernando with still 9 minutes remaining sa ating ball game. Ayan na, Asibur 4-3. Oh my God. Pamatay sunog again. Sunog agad. Sabi ni Asibur, teka lang. Mukhang nananalasa kayo. At kami, ayan na si Correa. Nakuha ni Asibur yung bola pero naagaw ni Masbanyo. Masbanyo, Ginoyo, wala. Pero tip in pa rin. Ayun na nga dyan. Yung Buenas mukhang panicin sa side ng Libmanan. Yan na. Every loose ball, every ball, nandun na rin sa mga 50-50 balls ang Libmanan. So, it's a good sign. And kumbaga, para sa coach ng Libmanan, magandang naging resulta ng kanilang huling huddle. Yes, nagbubunga yung sipag. Yung nga yung sinasabi dyan. Yes, nagbubunga. And yung 50-50 ball ngayon, nasa side na ng Team Libmanan. Pero again, ayan, muntik na makanakaw ang Team San Fernando pero hindi na-convert. Ayan si Gabriel. Gabriel attacking the defense of Libmanan. Misses the layup. Rebound by Masbanyo. Gives it up to Jimenez. Jimenez against Gabriel.
Jimenez, binabantayan na maigi ni Gabriel. Jimenez, oh, what a crossover. Jimenez drops it up to Candelaria. Sorry, turnover on the part of Candelaria. Sayang, coach. Yun yung mga momentum swinger ng mga turnover. Oo, papunta na tayo dun. Humahabol na sila with just 8 minutes remaining sa ating huling yugto. Armendi, blocked by Masbanyo. Masbanyo collects the rebound. Masbanyo, nagmamadali. Lumipad, lumiscore! Nakita na naman natin yun. Ayan na, si Masbanyo. Flying Masbanyo. Yes. Sinubo na lang sa ring. Ayan, si Asibur humingi ng pick. Asibur against Jimenez for 3. No good. Ang gusto niya na mag-take over ngayong fourth quarter. Ayan na, kaso nakuha ni Jimenez. Turnover. Jimenez, outlets to Candelaria for 2. Misses the shot, but he recovers the ball and scores for 2. Ayan na, napatime out na. It's just a 4-point lead. 2-point lead pala. Nako, ayan na. Kaya napatawag ng buzzer si Coach Sai. Nabaliktad yung momentum ngayon. Yes, Coach. Yan na talaga yung sinasabi natin. Basta tsinaga mo sa depensa, talagang yung points pupunta na lang yan. I think third quarter, malaki yung trinabaho ng Team Libmanan. Yes, That's why nadala nila ngayong fourth quarter. Inuunti-unti lang nila nung time na yon. Tsinaga nila yung streak na yon. And then ngayon, nakuha nila yung rhythm. Pati yung swerte medyo pumapanig na sa kanila. And sa side ng San Fernando ngayon, they need to adjust their offense. Siguro kailangan nilang kumuha ng punto sa loob naman. Just to kumbaga malito lang yung team Libmanan sa ginagawang defense nila. Alam nila na puro outside shot yung ginagawa ng team San Fernando. Ayun, Coach, nakita ko may adjustment si Coach Hai. Putting up a 3-guard lineup siguro to match the speed ni Jimenez and Candelaria sa kanilang mga fast breaks. So tingnan natin kung magresulta ang adjustment si Coach Hai. Ayan na si Gabriel for 3 with the air ball. Yun ang yung sinasabi natin dyan. They're falling in love with the 3 points. Yes, and forcing the issue. First pass pa lang, tira mo na. Ayan na si Jimenez against Monay. Jimenez with a crossover. Grabe, very shifty. Ayan na. Jimenez, kaso very shifty na iwanan. Ayan na si Gabriel. Gabriel with the Rajan Rondo type of move. Pinasa kay Asibur. Misses the shot. Nakuha ni Asibur. Asibur kicks it out to Gabriel. Gabriel hesitates. Muntik na ankle break sana yon, pero from the side of Libmanan, good foul yun. Yes, good foul kasi nakatakas na si Gabriel. Pero kita mo talaga yung intensity ng Libmanan when it comes sa defense. Talagang sinasalubong na nila yung mga loose balls. Kung nasan yung tao, nandun sila. Kaya good adjustment on the part of the coach of Libmanan. Asibur challenged by Masbanyo. No good. Rebound by Correa. Outlets to Jimenez. Jimenez against Aguilar. Jimenez. Nagmamadali. Mintes. Nakakuha ni Beltran. Outlets to Gabriel. Gabriel to Asibur. Asibur. What a pass kay Beltran. Kaso Mintes. Ayan na. Jimenez. Nangatawan. Yun yung masakit doon. Nangatawan. Nautakan. Tabla na tayo ngayon. Yes, we have a ball game. A deadlock. 78 all with 6 minutes and 16 seconds remaining in the fourth and final quarter. Block ni Masbanyo. Si Gabriel. Ayan na si Jimenez. Nagmamadali. Nauna si Masbanyo. Di nakita. Jimenez. Crossover. What a pass kay Montemayor with a short stab for 2. Ayan na. And change favor na po tayo. Libmanan is Kinanahan yung Libmanan. Yes, Libmanan is up by 2. And nakikita ko na rin si Correa looking for his coach na sabi niya magpapapalit siya because hingal na siya. Ayan na si Aguilar with the 2 points. With 5 minutes remaining, we have a deadlock again. Kumbaga naging interesting yung ating laro, coach. Yes. Yun yung maganda dito, very exciting. Tingnan natin anong magiging resulta. Ganun naman talaga dito lahat sa Kamsur leg. Very exciting ang mga games natin. Let's take a look si Masbanyo. Ayan na si Jimenez with 3 seconds remaining sa kanilang shot clock.
It's San Fernando ball. Ayan. May timeout na tinawag ang coach ng Libmanan. It's 80 all with 5 minutes remaining, coach. Ayan na, coach. Ito na. This type of situations talaga, coach. Papasok na dyan yung sistema. Yes. Yung gelling ng team. Yung, kumbaga, yung maturity ng isang team, how they prepare. Yes. Dito sa Ako Bicol Cup Kamsur. Dito naman sa side ng Libmanan, I think feel nila na doable tong game na to. That's why very energized sila ngayon. Yes, medyo ginanahan talaga sila. Na humabol nila up from as high as 20 ata or 19 kanina lamang. Yes. Ngayon hinabol nila, and then we have a tied ball game with 5 minutes remaining. And then please do come sa ating mga venues. Kagaya nito, makaka-witness tayo ng exciting games. Marami pa tayo. This is just our second game. Meron pa tayong 4. And for sure, meron tayong laro. May laro mamaya si Coach JP against the powerhouse anong kalaban yung Kanaman. Kaya medyo punta lang kayo dito sa Cafuerte Sports Complex. And then we are back. Asibur gives it up to Monay. Monay to Beltran. Beltran kicks it out to Asibur. Asibur kicks to Aguilar, kaso hindi nakuha. Hindi sila nagkakuha doon. Lahat gusto sa loob. Kanina sa labas gusto, ngayon naman sa loob. Ngayon nakapag-force ng turnover. Yes. Ganon, kahigpit na ngayon ang depensa ng Libmanan. Korea for 3. Kaboom! Ayan na. Yun yung mga tirang ayaw natin. Oo. Korea with the 3. Simona, ayan na. Medyo naaalarma ang San Fernando. Ayan na. Sabi ni Oscar Beltran, relax lang tayo. Malayo pa. Malayo pa. Don't settle for 3-point shots. Dito naman for 2. Ayan na si Korea. Heavily guarded na ni Beltran. Korea again at the top of the key. 3. No good. Rebound ni Beltran. Hinaharas ni Candelaria. Candelaria commits a foul. Foul on number 11. Both teams malayo pa sa penalty. Malayo pa. Kaya exciting tong fourth quarter na to, under 5 minutes. Ayan na si Asibur. Crosses the half-court line. Gives it up to Beltran. Kicks it out to Calleja. Calleja open for 3. No good. Rebound by Masbanyo. Jimenez. Jimenez nagmamadali. Outlets to Candelaria. Candelaria fakes. Pumps and foul by Aguilar. Ayan na, Aguilar with troop to the line for 2. A chance na ma-increase ang kanilang kalamangan over San Fernando. Yes, dyan itong Candelaria, very efficient maglaro. Lalo na sa transition. Ito yung bumuhay sa transition offense ng Libmanan. Yes, Coach. May tanong ako, ganun yung mga situations. How do you manage yung mga timeouts pagdating sa endgame? Lalo na close games. Kasi as I watch games, mga live, pero talagang may mga coaches na giling during timeouts, during mag-manage ng timeouts nila. Yes, ako as a coach, under 2 minutes ako niyan almost nagta-timeout. Pero kapag mga single digit, mga 1-2 points, manageable pa yan dyan. So no need to rush everything. Kumbaga unti-unti lang tsagain. Sayang, a costly turnover on the part of Libmanan. Sayang, they're up by 3 sana. Ayan na. Monay fakes. Monay attacks the defense with a pull-up. No good. Ayan na, inaabot na rin ang malas. Ayan na si Calleja, open for 3, in and out. Rebound by Jimenez. Malas, ayun talaga. Oo, rebound by Jimenez and foul by Oscar Beltran. Ayun na, pasok na, linabas-baso talaga, Case. Medyo pumapanig na sa Team Libmanan ngayon. At nakikita ko si Gabriel papasok for another substitution. Papalitan si Monay to add more experience and aggressiveness para sa Team San Fernando. Coach, with 3 minutes and 24 seconds ang nalalabi sa ating fourth and final quarter, lamang pa rin ang Libmanan kontra San Fernando. Montemayor binigyan ng pick si Jimenez. Jimenez gives the ball to Korea, the hot hand. Korea, Jimenez with 5 seconds to remaining. What a floater, Coach. Ito, very composed yung lefty. Oo.
Very clutch. Napansin ko, ay, lefty duo pala to. Si Candelaria at si Jimenez talagang. Ayan na, Asibur at the top of the key. 3 in and out again. Rebound by Correa. Ayan na ho. With 2 minutes remaining, lamang ng 5 ang Libmanan. Ayan na, may double pick pang binibigay. Ayan na si Asibur, talagang harassing Jimenez because kanina pa siya tinitirahan at tiniskuran ni Jimenez. Yeah, I think Team San Fernando, kailangan nila ngayon mag tight defense, mag-press na sila. Yes, kasi talagang the time is in the side of Libmanan because they're up of 5 points lang naman. Ayan na, napatawag ng timeout. Ang Team Libmanan, siguro nakita ko si-senyas na pagod na. Yes, and given that situation, it is the best time for San Fernando na i-take advantage yung maraming players nila. Makakakulangan nila, tama. With masyadong malalim ang bench nila. So kailangan atakihin kasi medyo pagod na rin talaga ang Libmanan. Tingnan natin dyan kung dito sa under 3 minutes kung anong mangyayari. Kung sino ang magdi-decide na mananalo. Back to the ball game. Yes, we are back sa ating ball game. Palapit na tayo sa ating twilight zone. So, ayan na, Correa inbounding the ball, harassed by Gabriel Masbanyo. Hands it off to Jimenez. Muntik na maagaw ni Gabriel. Jimenez, naagaw ni Oscar Beltran. Beltran nagmamadali. Beltran with the layup. No good. Rebound by Correa. Gives it up to Jimenez. Jimenez against Asibur. Steal by Asibur. Asibur with the layup and scores. Ayan na. Ito yung kailangan ng San Fernando talaga. Yes. Oh, another turnover on the part of Libmanan. Sayang kasi ayan na, Asibur with the long three. Short, nakakuha ni Gabriel and nakakuha ng foul with that under goal stab. Sayang, partner, talagang kung hindi nag-cost ng turnover ang Libmanan, pwede nilang ilay-low na lang at ubusin ng oras. Sayang. Pero they're up by 3. They can still manage. Yes. Pero yun yung problema ngayon. How they will react from the tight defense of San Fernando ngayon. Yes, ayan na. Medyo may pressure defense na rin ini-apply. But a miss on the part of Aguilar. Ayan na. Aguilar with his second free throw. With 1 minute and 48 seconds remaining in the fourth and final quarter, Aguilar makes the second free throw. And the lead is 2 for Libmanan. Ayan na si Montemayor. Naiwan ni Aguilar. Montemayor all alone for the layup. Ayan na. Naku, walang nag-ball stop doon. Yes, a case of miscommunication on the part of San Fernando. Akala ni Aguilar may sasalubong pero hindi. Wala. Ayan na si Gabriel with the short stab. Misses. Gabriel loses the ball. Nakuha ni Candelaria. Naagaw ni Asibur. Beltran collects the loose ball. Beltran gives it up to Gabriel. Gabriel for 3. No good. Rebound by Asibur. Yun na nga. Grabe, tumalo na si Asibur. Sabi niya, it's time na para to step up. I think penalty ng Libmanan. Di pa. Di pa ata, coach. Di pa ata. Isa pa. Isa pa. Naku. Oo. Medyo delikado. Delikado. Ayan na ho. Nabaliktad yung nangyari ngayon. Another substitution. Pinasok si Mona. Linabas si Gabriel. To add a shooting sa Team San Fernando. Ayan na. Meron tayong clarification sa ating mga game officials. Foul on number 19 of San Fernando. Aray. Yun pala. Yun lang. May foul pala na itawag. Buti na lang. So San Fernando ang nag-commit ng foul. Oo. Ayan, kinorek nila. Meron palang 3 team fouls pa lang. Ang San Fernando.
Coach, nagitay na sa'yo yung Jolly Hotdog natin. Hindi, naibigay lang natin ng mabait na kaibigan. Binigay ni Bossino. Bossino, maraming salamat. Ayan na si Beltran for 3. Pinasa. Calleja, Asibur. Asibur. Exit out to Beltran. Beltran for 3. No good. Rebound by Asibur. Nakuha pa rin ni Asibur yung bola. Grabe talaga si Asibur is all over the floor na to crash those rebounds kasi alam naman natin paubos na yung oras. With just 1 minute and 3 seconds remaining, lamang pa rin ang libmanan ng 4. Bola mapupunta sa San Fernando. Asibur heavily guarded by Candelaria. Monay gives it up to Beltran on the post. Calleja swings the ball. Calleja to Beltran. Beltran, naubusan ng oras. Sayang, Coach. Yun yung mga sayang. Yung sayang, you can convert that shot. Yun na nga, magkakaroon ba tayo, Coach, ng upset? Tingnan natin sa nalalabing 49 seconds. In the 4th quarter. Mukhang naniniwala na ako dyan sa bilog ang bola. Oo. Ayan na. Correa inbounding the ball. Binigay kay Montemayor. Montemayor ginugulo. Nakaapak sa linya with 44 seconds remaining. It's still anybody's ball game, Coach. Oo. Ayan na si Calleja inbounding. Gives it up to Asibur. Asibur. Libre si Mona, hindi niya nakita. Asibur. What a shot. Kaso sorry miss on the part of Asibur. Ayan na si Correa, outlets to Candelaria, layup, no good. Nakuha pa rin ni Asibur. Asibur nagmamadali. Asibur to Beltran for 3, fake, shot, no good. Rebound by Candelaria. Pinasa kay Montemayor, nagmamadali against 2 defenders ng San Fernando. Misses the shot. Montemayor misses again with 11 seconds. Outlets to Asibur. Asibur heavily guarded to Monay for 3. No good. And we have a ball game. We have an upset, Coach. Yes, we have an upset ball game. Libmanan wins against San Fernando. The Underman, Libmanan wins against San Fernando, Coach. And salute to the team of Libmanan. Talagang hard work pay off. Grabe, Coach. Yun ang example. Nakita ko na kung gaano kapagod ang Team Libmanan against San Fernando. Kumbaga yan. Yun nga, di ba? Kung nakikita natin kung paano sila kapagod, pero I think after ito, makikita natin kung paano sila kasaya after this ball game. Oo, baka mabigyan to ng bonus ni Mayor. Mayor, baka naman daw. Meron Yes, tayo 4 lang kami, Mayor. Ay, 7 lang kami. 7 lang kami, baka Mayor. naman. And ayan, ang ating highlights ng ating laro. Sayang. As early as first quarter, talagang pinakita kaagad ng San Fernando kanilang running game. Lumumang sila during the later part ng third quarter, pero come fourth quarter, bumulusok na. Bumulusok ang Libmanan. And yun na nga, nagkaroon tayo ng upset. Ayan na, talagang bumubuhos ang blessings para sa Team Libmanan. Yes. Nag-celebrate. Nag-celebrate. Antayin natin ang ating courtside reporter kung sino ang hihirangin kasurog. Best player of the ball game. Coach, thoughts on the game? Thoughts on the game, I think San Fernando don't manage their lead very well for this all throughout the game, especially on the last quarter. There are lots of more shots and unforced turnovers. That's why ito yung nagresulta. I think sa fourth quarter dun lang sinuwerte yung Team Libmanan. And I think nag-ride on yung ginagawa nilang sipag. That's why nanalo sila ngayon against the powerhouse team of San Fernando. Yes, Coach. Talagang grabe. Pagkatama ka, hard work, face off talaga. Yun naman talaga ngayon ang kailangan sipagan para manalo. And we are waiting sa ating kasurog best player of the ball game.
And maraming salamat talaga sa nanonood sa ating Facebook Live and dito sa venue na napakalamig. Unti-unti na rin may pumapasok na mga tao. And then mamaya sigurado yan, dadamihan pa natin. And bago natin ibigay sa ating courtside reporter, again, the name is John Bachiller with Coach. Yes, and Coach JP Diswangko. And then yun na nga, talagang maraming salamat sa patuloy na pagtangkilik ng Ako Bicol Cup, Camarines Leg. Siyempre, hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa. Maraming salamat po sa andahing support na binibigay sa mga Bicolanos. And then, ayan na, nakikita ko na malapit na interviewin ang ating courtside reporter na si Janelle. Grabe, Coach talaga. What a game, what a second game talaga. Pati tayo dyan na-excite and nabuhayan. Oo. Akala natin kanina, it's a lopsided game na, pero still, yun na nga, yung puso ang pinakita ng Libmanan para sa panalo. I guess, unang panalo ba nila yung Coach? Pangalawa? Pangalawa. Yung pangalawa, pero sayang talaga. On the part of San Fernando, kita natin, si Coach pala. Pang-tatlo sana pala. Oo, sayang. Ayan na. Mga highlights pa rin natin. Sino kaya ang ating ihirangin? Best kasurog, best player of the ball game. And then binabati ko nga pala ang aking kaibigan na si Daddy Ino Rivera. Magandang hapon po sa iyo. Magandang hapon, sir. Magandang hapon. And now ito na yung update para sa ating si Janelle, para sa ating kasurog best player of the ball game. Janelle, take it away. Mga kasurog, Team Libmanan has now earned their win. Huwag na nating patagalin to at ngayon makakasama natin ang kasurog player of the game once again from Team Libmanan with a score of 23 points, 6 rebounds, 1 assist, 4 steal. We have jersey number 1, Candelaria Renel. So, Renel, good morning. Kumusta? For today's game, what was your motivation para mag-stand out as the best player of the game? Siyempre ngayon kulang kami, pipito lang kami sa Team Libmanan. Siyempre sipag lang, sipag at tiyaga, makakaya yan sa mga sumusuporta. Okay, and nakita nga natin kanina na sa first to second or third quarter, nahihirapan kayo magbigay ng puntos. Ano sa tingin mo yung naging strategy nyo para makabawi ngayong fourth quarter? Unang-una, sisipagan lang kasi nga pipito lang kami. Paunti-unti makakaya yan. Basta may teamwork, yan lang po. Okay, now the mic is yours para batiin, pasalamatan ang lahat ng nanunood at nakasubaybay ngayon sa June for this victory. Nagpapasalamat kami sa mga sumusuporta sa Team Libmanan. Kay Mayor Jess Camara, maraming salamat po sa suporta. At sa coach, sa team, salamat po. Okay, and there you have it. Congratulations to Renel Candelaria from Team Libmanan. And ayan ang mga kaibigan. Once again, this is Janelle Jomano, your courtside reporter for today's game with Team Libmanan and Team San Fernando. Ang Ako Bicol Cup ay magbabalik maya-maya lamang for the Game 3 ngayong araw all the way from the municipality of Gainsa and Binalabak. In behalf of Kong Saldico, Ako Bicol Party List Commissioner Lloyd Rivera, our technical head Christian Calye, and mga panelists, maraming salamat po sa pagsubaybay sa Ako Bicol Cup. Abuin ang pangarap, ipasang bola ng pag-asa, kasama tropa at barkada.